Hello, Daddy Tonton, Daddy Tonton. Luto na ba yan, Daddy Tonton? Siyempre ba? Mo to Malapit na. Sukat Malapit pagkon. na. Gusto may problema yun. What's up? It's me, Binsoy. We're now here at Seafood Di Bukid. So nagluluto kami ngayon ni Notski. Ang chief cook namin ngayon ay si Notski. Ito. So ayan, no. Ayan. Tinuyuan na niya, tinuyuan. Hindi ko. Kung sa may musulti mo ni Chairman nga nag-ari mo diri. Wali, wag sila tong dari. Amo na batay dito ra sila. Dili Jerman mahal lagi Jerman. Chairman nila kay diri Chairman Bing Bing. Shout out to you. Hindi ko nastaga. Tara wow. Ang ilang kuan diri unsa ni ilang kuan diri? 60 no? 60? 60 og mari mo diri kay 60 per head. Unlitos lubuwa. And then the soap. Only the soap. Ano eh, cooking show? Ano ton? Cooking show? May luto si. Shout out. Tunto ni may luto tungod ra gyud atong Uy, armas. i-shout out na to imong kuan. Digo. Shout out ko ni Libby ang kuwan. Sana all. Inspirasyon. Pasa kay ka putang ina mo. And how about you? Oh, dili. Yo, what's up? Nindot lagi effects na. Meron pa kaming kasama dito. Kung ano ni, kanang manual effects. So ayan, luto na po. Dili ko makonjo. Malambos. Hello guys, nindot kay lahat diri guys. Oh. Tuslo buwa diri sa kuan sa Seafoods Di Bukids Campit. Nindot kay sit up diri lahat. Pang Instagram kay ilang kuan diri guys. Ilahan. Oh. So ano Marjo, luto na ba yan? Mga Junay kay ang mga Junatins ni Marjo Ends. Kasada, doon po kasada. Uy mga baby Ano yun? boys. Meron pa doon, no? Gutom tayo. Meron pa doon, dami pang mga kuan dito, mga pagkain. Yan guys, hindi na ako nakapag-video no. Kasi gutom na kami dito no. Nagluto na kami para sa second batch. Ano masabi mo sa tuslubuan nila dito? Sobrang saya at sobrang sarap. Sarap. Sarap guys, sarap. Ikaw? Ikaw, ano ang sa pesos mo? Notski, unsay basultin mo sa Ikaw. tuslubuan nila diri Notski? Ikaw kamatag ka. Lami kay Notski sa? Tuwaan yugo. Tuslok buwa. Labi na Marjo. Bisag din mo nga rin kay lamian gyapon ni sa tuslubuan. From, Basak Pardo. Then guys, kakain na kami para sa second batch no. Nagluto pa si Notski, so bugawang manok. So yun guys, ang sarap-sarap ng ano nila. Tapos lubuwa ba? Dito lang yan sa Campo Otso, diri sa Seafood sa bukid. angan diri sa ilang kuano, ilahang silbing kananan kay Seafoods Di Bukid. Gusto niyo mo ari dire? Ari lang mo dire. Ay dagang patahin. Alam mo paglakaw. Nasa sila kuan diri, mga daghang mga menus diri kay kini diri kay lain sila mga display. So diri may among gipili diri tuslubuha kay anli man. Ibaw ka aning Pilipino kay ganahan gid ang mga anli. Anli call, anli text, na ba? Anli Facebook. Guys, nagabang-abang lang kami no para maluto na parang second batch. Noon sa abang-abang kami kay gutom-gutom naman mi guys. So baka
may nagpatukar man dito kay baka makapira tayo dito, no? Stop muna natin to. Hello Daddy Tonton, Daddy Tonton, luto na ba yan Daddy Tonton? Siyempre ba? Oo, to. Malapit na. Sukat pagkon. Gusto may problema di ba? Hey, what's up? Shout out ko ni Kwan ang Hey guys, dumlog na akong Kwan, the big girl. guys, sinong gusto magpapatato dyan? Itong dalawa ay tattoo artist to. Ito. CPN nyo lang, Ren Skyler. Hindi. Marjo Gabisay, yung Facebook page niya, Facebook account at si Imak. At marunong din ako magluto. Magluto eh. Maglotoy. Tos dilog. Ayun guys, ang sarap guys. Parang So, anong inihintay nyo? Ari na kamo dire. Ari ka mo dire. Ari na kamo dire. Visit na kamo sa hindi ko alam kung ano yung Facebook page nila sa Cebu. Basta punta lang kayo dito sa Seafoods de Bukid sa Campo 8, Toledo City. Notski, shout out Notski. ay lapag yan. Uy, utog no. Nag-buy kami guys pero may sasakyan kami. Mag-buy kami tapos yung sasakyan ay umaandar. Yan guys, ang ganda talaga ng mga decoration nila, parang sit up ba dito. Mga pwede mo. Yan, may dito. Di ka nung I miss you, my So kakain na kami para sa second batch. So bye for now. So guys, kain na kami guys. Ayun. Iswag ka doon. Iswag ka doon para makita guys sa video. May luwag guys. Papi Munyanyo, kakain na kami. Enjoy eating. Munyanyo. Bati. Kain. Batin na. So kung sino gusto mo ari diri guys, visit lang ang ilang kuano para ma-contact yung ilang Facebook page kung abli ba sila. Pag di nyo na nakita ang yung page, bali sa next page na kayo. Yan guys, ang sarap guys. Ilagay ko na lang yung Facebook page nila dito. Kasi highly recommended kasi ang sarap. Oh my God! Ate na ikat. Ay, Kaya nung ibot lang niya. ate tayo kapatid. Hindi, kapatid mo. Rima ka, ay tatao, gabay kaon. Ako do. Ako yun, tawag ko. Bahala ka namin. Tawa-tawa namin. Siya Ruby Gabil. Guys, salamat sa panonood no. Tapos na kaming kumain at uuwi na kami. See you on my next vlog. Thanks for watching. Bye bye.